Ano kaya kung ikaw ay nasa pinakamalalim na bahagi ng ating mga karagatan? Ang Mariana Trench. Tapos biglang lumindol at pagtingin mo sa iyong likuran ay sumasalubong sa iyo ang pinakamalaki at pinaka nakakatakot na hayop. Ito ay may 15 sentimetro o 6 inches. na ngipin at dahil dito tinawag siyang pinakamalaking predator sa karagatan. Ito ay ang Megalodon. Alam mo ba mga kautak, kapag kinagat ka ng halimaw na ito, ang pakiramdam mo ay para kang tinapakan ng 3 patong na elepante sa Afrika. Ano kaya ang kinakain ng pating na ito? Paano niya kaya nakakayanan ang pressure sa ilalim ng karagatan? At higit sa lahat, paano binago ng Mariana Trench ang Megalodon? Yan ang alamin natin dito sa Now I Know, kung paano nga kung ang Megalodon ay nagtatago sa Mariana Trench. Alam nyo ba mga kautak na mas marami na tayong alam tungkol sa Mars kaysa sa ating mga karagatan? At 15% pa lamang nito ang natutuklasan o nasasaliksik. At sinong magsasabi o tatangging may mga nagtatagong mga nilalang o halimaw dito? Sa pinakamalalim na bahagi ng Mariana Trench ay may isang diver na umabot ng 10,984 metro pababa. At parang nilubog mo ang bundok ng Everest at mayroon pang 2 kilometro ang matitira. At baka nga doon nagbabahay o nakatira ang isang Megalodon o higit pa. Ngunit ang Mariana Trench ay isang misteryoso, malamig at walang patawad na mundo dahil dito ay nababalot ng kadiliman. Umiikot ang temperatura sa paligid na may 2 degrees Celsius at ang pinakamalala pa dito, ang pressure ay 1,000 beses na mas malakas kaysa sa ibabaw ng dagat. So paano nga mga kautak kung pinakamalaking halimaw o si Megalodon ay hindi nawala sa mundo? Tulad ng iniisip natin, paano kung umangkop siya sa klase ng ating dagat at kapaligiran? Sigurado ako mayroon siya laging hapunan at wala ni isa ang maliligo na sa dagat. 2 milyong taon na ang nakalipas. Alam nyo ba na ang Megalodon sana ay pumapatay o kumakain tulad o katumbas ng 1.5 baka sa isang araw? Ngunit ang plano na ito ay hindi gumana sa kanya dahil sa pinakailalim ng Mariana Trench ay hindi pwedeng tirahan ng mga sinaunang mga hayop sa dagat dahil ang sikat ng araw ay hindi umaabot dito. In short, walang photosynthesis na nangyayari. Ibig sabihin ay walang gaanong pagkain ng mga hayop dito. Madalas na nabubuhay lang sila sa pamamagitan ng paghahanap sa ilalim ng mga tira o patay na hayop o alhaman. Ang mga ibang malalaking hayop ay nag-iimbak na sa kanilang bunganga o tiyan para may makain ng ilang buwan. Ang iba naman ay nakayanang mabuhay dahil sila ay napakaliit at nangangailangan lamang ng mas kaunting pagkain. Kaya kung totoo nga mga kautak at malapit sa katotohanan ang sukat ng Megalodon, malamang maging ilang libong taong gulang na ito ngayon. Lumalangoy ang Megalodon sa itaas ng karagatan at kumakain ito sa gabi. Pagkatapos ay bumabalik sa ilalim pag-araw. Pero kung susertehin ang gutom na pating na ito, maaring makahuli pa ng ilang makatas na higanteng pusid. Pero alam nyo ba mga kautak na may pumipigil sa kanya o pwede rin siyang manghina
lalo na ang kanyang mga ngipin at buto, at maaring hindi maganda ang magiging kalagayan niya dahil sa matinding pressure ng Mariana Trench. Ang mga protina kasi at calcium ay magsisimulang matunaw o magwatak-watak. Tulad na lang ng Heidel snailfish, ang isdang alam natin na tumitira sa pinakamalalim na karagatan at may flexible na buto sa halip na matigas na buto. Lahat ng nilalang sa ilalim ng dagat ay mayroong mga molecules na tinatawag rin na piezolytes. Ang kanilang trabaho ay upang pigilan ang pagkadurog na nagmumula sa malakas na pressure. Ang Mariana Trench at ang Megalodon ay ang dapat gawin ay kailangan rin ng mga ganon upang mapanatili ang pressure ng temperatura sa katawan. Dapat ang Megalodon ay dapat na warm-blooded upang maka-adapt ito agad sa kadiliman ng ilalim ng karagatan. Pwede rin siyang maging bioluminescence o lumalaki ang kanyang mga mata na parang higanteng pusit. Ang balat nito ay maaring mag-evolve din upang pagganahin ng higit pa para mapakiramdaman ang paligid nito. O isang napakaluwang na tiyan, makakatulong ito sa pag-imbak ng pagkain. At higit sa lahat, ang mga ngipin niya na nakaharap sa loob para mapigilang lumabas ang mga kinakain niya na maliliit. Ngunit sa napakarami ng mga tao o scientist ang naghuhula o nag-i-edit kung ano nga ba ang tunay na itsura ng halimaw na ito, ay magiging nakakatakot pa rin ba ang Megalodon na alam natin? Malamang hindi na. Kaya maaari mong planuhin ang iyong paglalakbay sa Mariana Trench. Alam ko mga kautak na ayaw mong kainin ka ng isang dambuhalang pating. Pero isipin na lang natin na walang higanteng pating. At habang nasa ilalim ka, baka mas gusto mo ng ibang pananaliksik tulad ng paghuhukay ng lupa o buhangin sa ilalim o maghanap ng iba pang mga klase na nilalang sa ilalim.